day guys, this is Mac Garage again and welcome to another DIY video. So today guys, gagawin natin yung sasakyan Toyota Corolla or Toyota Altis to 2012 model or 2011 model. Ang complaint niya guys is rough idle siya. Rough idle and hirap siya umarangkada. Yan, kumbaga to mag-overtake ka, yun. Nagaano siya, parang hindi consistent yung flow ng electric niya or yung gasoline. Hindi ko pa sure kung saan doon. Yung gasoline ba yung may problema or yung electric niya. So, ayun yung i-check natin kung ano ba talaga yung naging rason bakit nagkakaganon yung kanyang idle. So, yung idle niya guys, nag-aano siya, nagpa-fluctuate, up and down siya. So, check natin since meron naman siyang nagbato naman siya ng code sa may computer niya, sa dashboard niya nakailaw yung computer, yung sign ng check engine. So good indication siya para ma-search natin ng maayos or ma-pinpoint natin kung ano talaga yung kanyang problema. So gamit muna tayo ng scan tools. So itong kailangan natin, scan tools, common scan tools lang sa tayo, hindi to masyadong mamahalin. Makakabili kayo sa Lazada or eBay. So check muna natin yung code kung ano yung binato niyong code. So bago nyo isaksak guys yung scan tools nyo, make sure na naka-off yung inyong sasakyan. Nakikita nyo itong isang to, ito yung check engine light nya. So start muna natin. Dapat yan in 5 seconds or in a seconds, pagka start ng sasakyan mawawala yan. So kung nakikita nyo guys, naririnig nyo rin yung sound ng makina. Totototot, para siyang para siyang speedboat. Then reset natin kung kayang may reset dito sa may ating computer box, OBD scan tool. So patayin muna natin. Toyota other area. But usually guys, kung ang problema nyo is ignition coil, usually talaga hindi siya nagbabato ng check engine light. So pero ngayon check natin kung ano talaga tong binato niya. And engine and ECT. So read tayo ng data. So ayan guys, kung nakikita nyo, yan, nagbato nga siya ng, sabi niya dito is ignition coil, primary and secondary circuit P0351. So hindi dito na sa computer, pero try natin i-reset kung pwede ma-reset. Raise fault successful, yan. So ayan, successful na raw siya. So check natin ulit kung mawawala siya dito. So nandoon pa rin siya. Op. So ayan guys, na-delete natin yung kanyang check engine, yung ignition coil. Pero yung takbo pa rin ng kanyang makina is rough pa rin siya, rough pa rin yung takbo. Kung maririnig nyo, hindi siya pino. Check natin guys yung engine. Dapat hindi ganyan yung tunog nyo. Dapat matining yung tunog nyo. So now guys, ituturo ko sa inyo, since nandito na rin tayo sa harapan, tuturo ko sa inyo kung paano malaman kung sira ba talaga yung ignition nyo. Kung hindi nagbato ng code doon sa inyong computer box. So check natin dito. Kung hindi umilaw yung check engine nyo doon sa sa may dashboard nyo, ganito yung gagawin nyo. So tanggalin muna natin tong fancy cover na to. Pampaganda ng cover, ayan, pampaganda ng makina. So ito yung ignition coil, 1, 2, 3, 4. So 4 yan. Kung 3 lang naman yung cylinder nyo, so 3 lang yung
ignition coil nyo. Kung 8 cylinder naman, 6 cylinder, 6 din yung ganito. Katumbas ng isang cylinder, katumbas ng isang ignition coil. Ayan, kung naririnig nyo yung idle nya, isarap. So, ang gagawin natin guys, tanggalin natin yung connection ng ignition coil. So, ibig sabihin, ayun guys, kapag tinanggal natin pala yung, yung plug ng ignition coil, tapos nag-shake yung kanyang sasakyan, ibig sabihin, yung ignition coil nyo is buo pa siya. So, ayan, balik natin to. Kasi okay pa tong ignition coil. Okay, then second one. So, ayan. Ibig sabihin, okay pa yung isang ignition coil. Third one. So, mga tog, ibig sabihin, okay pa yung ignition coil. So, sa pang-apat, why you so hard? So ayan guys, hindi siya ganong nag-shake yung makina nung natanggal natin tong isang yung itong number 1 ignition coil. So ibig sabihin sira tong ignition coil na to. Ito yung may problema. Bibili tayo ng ignition coil and then papalitan natin siya. So babalik tayo guys later. So, I'm back guys, and nakabili na ako ng aking ignition coil. So, sa mga gustong makita yung part number ng ignition coil, so ito ang kanyang parts number. So, open natin ang ignition coil. So, ito guys yung ating bagong ignition coil. Then, tanggalin natin siya using 10mm. So, check natin if parehas sila ng So yun guys, sa tuwing magkakabit kayo ng ignition, bibili kayo ng mga parts, kailangan nyo munang i-check kung parehas bago kayo mag-try bago nyo i-try i-install siya para hindi nyo madamage yung bagong ignition coil. Maybe hindi siya para dito sa brand na to. So, mas magandang i-double check nyo muna siya. So, kabit natin. Sa pagkabit naman ng ignition coil guys, sobrang easy lang din siya. Hindi nyo na kailangan pa ng mekaniko para magkabit nito. Kayang-kaya nyo na itong gawin. Gamit yung inyong mga common tools sa inyong bahay. 10mm lang kailangan nyo guys. Okay. So yun, nakabit na natin yung ignition coil. Start natin yung sasakyan. Tignan natin kung mag-rough idle pa rin siya or mag-shake pa rin yung kanyang makina. So yun guys, kung nakikita nyo, sobrang tining ng kanyang tunog ngayon kesa sa kanina. So, ayun lang yung naging problema niya, yung ignition coil. So yun guys, nalimutan ko palang isabihin sa inyo na tuwing magtatanggal kayo ng ignition coil,
magkakaroon kayo ng check engine. Ayan, kung nag-testing kayo ng tanggal habang nakaandar yung sasakyan nyo. So, yung inyong check engine is iilaw yan. So, kailangan nyong i-reset. Kung wala naman kayong scan tools, katulad na sa akin, yung pang reset na to, is pwede nyong gawin is patayin nyo muna yung sasakyan nyo. Yan. Kung wala kayong scan tools guys, patayin nyo yung sasakyan nyo and then punta kayo dito sa may battery. Yan. So, kailangan natin ng 10mm. Tanggalin nyo yung battery. Okay. Dalawa yan guys. Tanggalin nyo rin itong isa. Yan. So, tanggalin nyo muna siya for about 10 seconds or 1 minute. 10 seconds is enough. And then, ibalik nyo ulit. And then, marireset na yung inyong computer doon. Mawawala na yung code. Ay, mawawala na yung check engine light doon sa inyong dashboard. So, check natin ha. So, 10 seconds and done. Kabit natin. So yun guys, start natin. So kung nakita nyo, nawala yung kanyang check engine light. So ayun lang yung gagawin nyo kung wala kayong scan tools. Kung meron naman kayo scan tools is mas maganda pa rin gamitan nyo na scan tools para hindi ma-reset lahat ng na-save nyo dito. Katulad ng time, mawawala yung time. So may kita nyo, i-re-rev ko yung, tatapaan ko yung silinyador, maririnig nyo yung tining ngayon. Diba? So, hindi katulad kaganina guys na sobrang rough yung idle niya and then up and down yung kanyang idle. So ayan guys, natapos na natin ang pagpalit ng ating ignition coil sa ating Toyota Corolla or Toyota Altis 2012 model. So, kung nagkaroon kayo ng mga problema about sa rough idle or naglalaro yung inyong idle or humina-humatak yung inyong sasakyan, you can check your ignition coil first and then yung mga wiring niya baka meron naglulus or may naputol lang. Punta muna kayo sa mga base na procedure. Wag muna kayo pumunta sa deep na problema. So I hope na may natutunan ulit kayo dito sa aking DIY video. Sa mga may katanungan dyan about sasakyan, leave lang kayo ng comment down below. Sasagutin ko yan. Tatry kong sagutin yan isa-isa. So hanggang dito na lang guys. And we'll see you with my next video. And bye.